Big love shout out Maruli. Hello. Hello host. Hello Maruli. Big love shout out. Thank you so much. Ayan. Si Spelly, good evening. Ayan. Saglit lang guys. Late si Bicolana. Hindi pa nakagayak yung kanyang mga abubot. Ayan. Si Spelly, good evening. Ayan. Kakabuka start ko lang si Spelly. Ayan Maruli. Thank you so much. Ayan, dito na ako agad sa'yo si Spelly kasi alam ko busy ikaw, kaya puntahan na kita agad. Maruli, thank you so much. Ayan. Magandang gabi sa lahat. Ayan. Unahin ko na si Spelly kasi alam ko busy ito lagi, kaya unahin ko na si Spelly. Dito na ako sa bahay mo si Spelly. Yan, dito muna ako sa 1 minute. Hindi, hanap ako ng mahaba-haba para Dito ako sa 2 minutes and 54 seconds. Ayan, dito ako sa Spelly sa Landmark, Hong Kong. 2 minutes and 54 seconds. Ayan. Yan, may kalab shout out guys. Thank you so much for coming. Sir Maruli. Yan, ipin kita Sir Maruli. Ayan, Sisikoy Isarog, may kalap shout out sa'yo Sisikoy. Wait lang Sisikoy, bigyan kita ng jacket mo Sisikoy ha, mag-pin lang ako. May sumpong na naman yung cellphone ko isa, teka lang. May na naman, may sumpong na naman yung isang cellphone ko. Minsan pag sinusumpong yan, ayaw niyang susunod sa akin eh. Ayan, Tespa, hello, may galap shout out. Thank you so much for joining. Thank you. Ako lang ng jacket si Sisikoy Isarog. Ayan. Ayan, Sisikoy, may jacket ka na. Ayan, Lee Songsun TV, may galap shout out. Thank you so much for coming, Lee Songsun TV. Ayan, playing pa rin si Spelly. Ayan. Sir Maruli, where are you? Zile, yo alergyal. Iniwan na ako ni Sir Maruli. Ayan, si Sikoy KTV, may galab shout out si Sikoy. Maraming salamat sa pagsilip Sikoy, KTV Mix Vlog. Ayan, maraming salamat. Ayan, si Sikoy Isarog, may ka na, may jacket ka na. Ayan, may galab shout out also. Ayan, thank you so much. Sisikoy. Ayan, may still playing pa rin si Sisikoy Peli. Ayan. Galap shout out guys, Sisikoy KTMX Beat TV. Thank you so much Sisikoy sa pagpunta. Ayan, maraming salamat. Ayan. Ayan, Tespa Channel, hello. May galap shout out from Isarog TV. Ayan, Sisikoy, diyan ka muna Sisikoy ha. Ayan, kunik muna kayo diyan guys. Yan, puntahan ko yung bahay mo mamaya, Sisikoy Isarog ha. Yan, malapit na mag-pull si Spelly. Muna ako, mag-comment muna ako. Agoy, ano ba to? Ayan. Ayan, Lee Songson, may galap shout out. Thank you so much for coming, Lee Songson TV. Ayan, salamat to. Ayan, salamat din si Sikoy Isarog. Ayan, thank you so much. Ayan. Wait lang guys ha. Ayan, dan full watch na si Sikoy Peli. Si Peli, full watch ka na. Ayan, dito na ako sa iyo si Sikoy Isarog. Puntaan na kita dito. Ayan, may galap shout out sa lahat. Zile, yo alergyal. Yan, go to channel na lang kita, Sisikoy Isarog, habang wala pa tayong gaanong bisita, puntahan ko na yung bahay mo.
Ayan, dito muna ako sisikoy sa ano ha, sa 7 minutes. Ayan, araw ng paligo. Na-play ko to kanina kaya lang doon sa isang cellphone ko. Dito naman sa isang cellphone ko, i-play kita. Ayan, 7 minutes. Saka kita sisikoy bibigyan ng banana dito. Ayan guys, may galap shout out. Kumusta ang lahat? Zile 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 yo alergyal. Yan, sakto ka i-start ko lang, sisikoy isarog. Maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, playing ka na. Yan, baba ka ng bahay mo, sisikoy isarog para maipin natin. Sisikoy, magbaba ka ng ano mo, magbaba ka ng bahay mo para mapadikitan natin. Ayan, Feliz Cooking, Dan Pulpa Kalembang from Isarog TV. Ayan, Dan Dikit, Isarog. Ayan, nagkasabay pa kayong dalawa sisikoy. Ayan, Zile nagkasabay zile kayong dalawa. zile zile yo alergyal. Ayan, nagpalitan lang kayong dalawa. Ayan, Dan na rin sa'yo si Sisikoy Peli. Mabait yan si Sis Peli, nagla-live din yan si Sisikoy Isarog. 3:30 PM. Ayan, punta ka rin dyan, mabait yan si Sis Peli. Papasok ka rin dyan. Ayan, si Sikoy, KTV Mix Vlog. Next kita dito. Yan, thank you Peli Cooking. Sabi ni Sisikoy Isarog. Ayan, playing ka pa rin Sisikoy Isarog ha. Ayan, club shoutout sa lahat. Ayan, OFW. May club shoutout Sisikoy. Ayan, punta ako sa ano mo. Bigyan muna pala kita ng jacket Sisikoy bago ako magpunta sa iyong... Ayan, may ano ka na, may jacket ka na, Sisikoy OFW. Isang mapagpalang gabi po sa lahat mga kapatid. Ayan, isang mapagpalang gabi rin sa iyo, Ma'am OFW Golden Heart. Ayan, thank you so much ma'am sa pagsili. Zile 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 yo alergyal. Yan. Playing ka pa rin Sisikoy Isarog, still playing. Ayan, hello po, OFW. May galap shout out sis from Feliz Cooking. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayan. Ayan, thank you po sa jacket. You're welcome, Ma'am OFW. Ayan, bisitahin kita next kita dito, Ma'am Ma'am OFW. Yan, may galap shoutout sa lahat guys. Thank you so much sa lahat ng nandyan. Ayan, OFW Golden Heart. May galap shoutout ma'am from Isarog. Ayan, makipagdikitan ka dyan. Sisikoy Isarog sa kanila para dumami ang iyong bahay. Ayan guys, dikitan nyo yan si Feliz Cooking. Mabait yan sa Repo Tabi Ikaho sa Bicol. Ano po ako? Ligaw Albay, Ma'am Isarog. Ma'am OFW. Ano po ako, Ligaw Albay? Ayan po si Ma'am Isarog, ano rin yan, Kamsur, mga Bicol sila. Ayan. Lahat tayo dito, mga Bicol. Zile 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 yo alergyal. Basta pag nakita na nila yung pangalan ko, Bicolana, nagsisipasok sila kasi alam nila na Bicol ako. Ayan. Maraming nabanggit po, OFW Golden Heart. Ayan, dikit na ako sa iyo, host. Ayan, maraming salamat, Ma'am OFW. Thank you so much. Ayan, still playing si Ma'am Isarog. Yan, dito na ako sa kabilang mag-change account muna ako. Ayan guys, maraming salamat sa nandyan. Ayan, sa 5 million in the house. Isarog TV, maray na gabi naman po. Ayan, sabi ni OFW. Ayan, thank you so much guys. Laki na ng bahay ni Ma'am OFW. Wow, ang laki na. Dito po ako sa bahay mo, Ma'am OFW. Dito po ako sa iyong mansyon. Dito muna ako sa 1 minute and 59 seconds. Wow, congratulations po. Laki na po ng bahay nyo. Wow, ang laki-laki na talaga. Congrats! Kain tayo. Kapatid, Isarog TV from OFW.
Ayan ma'am, playing ka na, ma'am OFW, playing na po ikaw. Ayan, naka-play ka na dito sa akin. Ayan, si Sikoy, Isarog, playing ka pa din. Ayan, 5 million in the house, may galap shout out. Zile Ayan. zile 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 yoller gel. Dating dikit na po kita ma'am OFW from Isarog. Ayan. Buti nagkadikita na kayong dalawa. Ayan, dikitan nyo yan guys. Si Pelis Cooking at yan ay mabait yan. Napakaraming napakaraming bisita sa live niyan. Mabait kasi yan, kaya marami pumapasok dyan sa live niyan. Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat guys. Pelis Cooking Vlog, nagalap shout out. Ayan, KTV Mix. Ayan, next kita dito, si Sikoy Han. Next kita dito. Ayan, still playing po ikaw, ma'am OFW, still playing po ikaw. Ayan, si Sikoy KTV Mix. Ayan, dikitan mo yan si Ma'am Pelis. Ayan, ayan na pala. Ma'am Pelis Cooking, nagalap shout out from KTV Mix Vlog. Kajisi ko kasi si Ma'am OF. Ay, okay. Ayan, maraming salamat Ma'am OFW sa pagsilip sa akin live. Ayan, thank you so much. Ayan, malapit na mag-full watch si Ma'am OFW. Ayan, magtatamsak na ako Ma'am OFW. Last one banana po ikaw sa akin para madikit ko sa iyo itong second channel ko. Ayan, kaya lang yung main channel ko, Ma'am OFW, hindi ko pa madidikit sa iyo kasi naka-live pa ako. Ayan, dito muna, mag-comment muna ako. Akin po yung Proud Bicolana TV. Ayan, dahil full watch na ikaw, Ma'am OFW. Si Kuya Isarog, full watch ka na, malapit ka na mag-full watch din. Ayan, plus one banana kasi si Kuya Isarog sa akin. Ayan, maraming salamat sis Isarog ha. Ayan, punta kita dito ulit sa kabilang cellphone ko. Ayan, dito na ako sa'yo kay TV Mix Vlog. Next na kita dito, si Sikoy. Ayan, dito ako sa bahay mo kay KTV, tama ba? KTV Mix Vlog. Ayan, nabubulol na naman ako. Nabubulol na naman si Bicolana, Agoy, Pastilan. Ayan, dito muna ako si Sikoy sa 6 minutes mo in 14 seconds. Ayan, naka-play ka na si Sikoy KTV Mix Vlog, naka-play ka na sa akin. Ayan, may club shoutout sa inyo dyan lahat guys. Thank you so much. Ayan, mag-ano muna ako. Puntahan ko ulit dito si Ayan, dito ako ulit sa iyo, si Sikoy. Isarog dito ulit ako sa iyo. Ayan, dito muna ulit ako sa sa medyo sa shorts video na lang pala ako pupunta si Sikoy para mabilis. Ayan, dito muna ako sa sa shorts video. Tambay mo na sis, tinawag ako. Okay lang si Spelly. Sige lang, maraming salamat si Spelly. Thank you so much. Ayan, maraming salamat si Spelly. Zile zile yoller gel. Ayan, si Sikoy KTV Mix, playing ka na. Ayan, nagtamsak lang ako. Ano tawag dito? Si Sikoy Isarog, nagtamsak ako dito sa shorts video mo. Mag-comment ako para akin yung Proud TV Bicolana. Ayan, plus pangalawang banana ko sa iyo, si Sikoy Isarog. Ayan, mag-change account lang ako. Ayan, Sir Mikael, thank you so much. Maraming salamat. Ayan, may club shoutout po sa lahat na andito. Ayan, maraming salamat, Sir Mikael. Thank you so much. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo, tawag dito. Si Sikoy Isarog, dito ulit ako sa iyo. Shorts video ulit ako pupunta si Sikoy para mabilis ako. Ayan, pangalawang pangatlo, ayan. Ayan, madam. Ano ba to? KTV Mix Vlog, full pack, ma'am, from from Isarog, ayan.
Ayan, si Sikoy KTV, pakibalik ka na lang si, si Sikoy Isarog. Ayan, may love shout out guys. Zile zile, zile zile yo alerg gel. Ayan, pangatlong thumbs up si Sikoy Isarog sa'yo. Ayan, pangatlong banana mo si Sikoy. Ayan, si Sikoy, KTV Mix, playing ka pa din. Still playing ikaw, si Sikoy KTV Mix. Naka-play ka pa din. Ayan, ipipin kita, Sean Mikael. Wait lang ha, sunod kita dito. Hindi kasi ito yung pang-pin ko eh. Tingnan ko yung kung magiging mabait yung cellphone ko, baka magpipin ito. Minsan, may sumpong, hindi ako makapag-pin dito. Ayan, unahin ko munang si Ma'am OFW, ayaw talaga. Ayan, saglit lang to, ipipin ko kayo, wait lang. Dito ako sa bahay mo ulit, kasi si Sikoy Isarog. Sa shorts video ulit ako para mabilis tayo. Ayan, malapit na mag-pulwat si KTV Mix Vlog. Nabubulol ako dito sa ni si Sikoy KTV Mix. Ayan guys, sa mga nagbaba ng bahay guys, ayan, kita nyo yan. Yung mga bagong nandyan, pakidikin nyo yung aking nagbaba ng bahay dyan at mababait yung mga yan. Sure ako dyan na mga legit yung mga yan. Ayan, si Sarog, pang-apat na ko sa'yo. Pang-apat na banana. Ayan, mag-ano muna ako kasi matawag dito. Magpipin muna ako. Ayaw magpin yung isang cellphone ko. May topak na naman. May topak na naman yung isang cellphone ko. Ayaw na naman sumunod sa akin ba? Bahala siya sa buhay niya. Ayan, magpin muna tayo. Unahin ko muna si Ma'am OFW. Ayan, padikitan natin. Ayan guys, sa bago nakapin tayo, Sir Mikael, dito na ako sa bahay mo, Sir Mikael. Ayan, Checha, hello, may galap shout out. Thank you so much for coming. Ayan, si Sikoy KTV Mix. Ayan, full watch ka na. Ayan, off comment. Ba't naka-off comment ikaw, si Sikoy KTV Mix? Ba't naka-off comment yung yung bahay mo? Ayan, that connect sa nakapin, full pack from KTV Mix Vlog. Kanino kay si Sikoy Isarog ba, KTV Mix? Ayan guys, pakibalikan na lang ang ating mga dumidikit ha, kasi minsan di ko nababasa yung yung mga comment. Ayan, Madam Payless, may galap shout out sa iyo from Mikael. Ayan, si Nubar Sangman, nandiyan pala, may galap shout out sa iyo, Nubar. Ayan, thank you so much for coming, for joining me. Ayan, may galap shout out po sa lahat. Paatras yung basa ko, agoy pastilan. Ayan, Isarog, may galap shout out sa iyo from Mikael. Ayan. Si Bibom TV. Ayan, Bibom TV, thank you so much for coming again, Bibom TV. Ayan, maraming salamat po sa pag-pin. Ayan, God bless po. Ayan, you're welcome, Ma'am OFW. Guys, ayan, sugurin natin yung ating nakapin. Ayan, si Sikoy KTV Mix. Ayan, tapos ka na, full watch ka na. Ayan, maraming salamat sa iyo, si Sikoy ha. Ayan, connect to each other lang guys ha. Dito na ako kay Sir Mikael. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin. Ayan, maraming, nabasa ko na pala yun. OFW Golden Heart, may galap shout out sa iyo. Kumusta po sabi ni Sir Mikael. Ayan, OFW Golden Heart, God connected, watch po ako sa iyo from KTV Mix Vlog. Ayan, Sis Moinis, may galap shout out from KTV Mix. Tawag dito, Moinis TV, may galap shout out po from OFW Golden. Ayan, Ma'am Artist, may galap shout out sa iyo from Mikael. Ayan. Sure, artista, pahinga ka na, ha. Ayan. TV Mix Vlog, thank you po. Sure, balikan kita from OFW Golden Heart. Ayan, thank you so much guys. Pakibalikan yung mga dumidikit sa inyo ha. Ayan, thank you so much.
Ayan, dito na ako sa iyo, Sir Mikael. Puntahan ko yung binaba mo. Nasaan na yun? Pagilapin ko, ayun. Ayan, dito na ako, Sir Mikael, sa binaba mo. 3 minutes and 54 seconds. Sir Mikael, playing ka na. Ayan, thank you so much, guys. Sir Parino, hello, big love shout out. Wow, dumating si Sir Parino. Zile zile yoller gel. At thank you so much sa paad, Sir Parino. Ayan, thank you po sa inyong lahat, mga kapatid from OFW. Ayan, Parino Channel, mega love shout out po. Ayan, connect to each other, guys. Sir Mikael, playing ka na. Ayan, salamat po, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Mikael. Pipin kita, next kita dito kay Ma'am OFW. Pag umikot na ng konti ang bahay ni Ma'am OFW, ini-next kita. Ayan, guys, pag-connect sa atin nakapin, guys. Sir Parino, ayan, OFW, mega love shout out, mahal. Aroy, ang sakit naman. Sir Parino, noong isang araw lang ako yung mahal mo. Bakit ngayon si Ma'am OFW na, ha? Sir Parino, ayan, tamsak harang. Thank you so much, Sir Parino, sa patamsak at harang. Zile yoller gel. Ayan, Sukakta, Berry, hello, mega love shout out. Thank you so much for joining me. Sukakta, thank you so much. Ayan. Sir Mikael still playing. Parino, hello, Dan, from Sukakta. Ayan, Dan Pulwat sa nakapin. Ayan, Ma'am OFW. Ayan, Dan na raw po si KTV Mix sa'yo. Full watch na siya sa iyo. Ayan. Maraming salamat, guys. Still playing ikaw, Sir Mikael. Ayan, naka-play ka pa din. Parino Channel. Ha, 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 ha. Bagong taon, bagong mahal. Ayan. Kaya nga, Ma'am OFW. Aba, nung bago mag Pasko, ako ang mahal niyan. Ngayon, ikaw na. Sir Parino, ang sakit-sakit naman yan. Dito pa talaga sa live ko, Sir Parino, ha? Dito mo pa talaga ako pinalitan, Sir Parino, ha? Sir Parino, joke lang. Joke lang, Sir Parino. Ayan, syempre, ano lang tayo. Happy-happy lang tayo dito. Ayan, agoy-agoy. Mabiruan lang namin yan ni Sir Parino. Sanay sa akin yan si Sir Parino. At saka alam ko naman na maraming mahal yan si Sir Parino, hindi lang ako. O di ba, Sir Parino? Ayan, Sir Mikael, still playing ikaw, Sir Mikael. Ayan, dalawin ko nga bahay niya, maayudahan, haha. Oo, mali, baby pa yung bahay niyan, Ma'am OFW, hindi pa yan monetize. Hindi pa yan monetize si Sir Parino. Ayan, Sir Mikael, malapit ka na mag full watch. Laki ng bahay ni Sir Mikael, o agoy, sana all malaki bahay. Sana all malaki bahay. Sir Mikael, sana all 18.5. Nakain kasi ako, mga kapatid ko. Ayan. Ayan, maraming salamat, Ma'am OFW. Ayan, Sir Mikael, full watch ka na. Ayan, nagtamsak ako. Ayan, dagdagan ko ulit yung one banana mo. Dagdagan ko na isang banana, Sir Mikael, yung mo, 18.5. Ayan, Bicolano Vlog Tracking. Hello, may glove shout out. Thank you so much. Wow, wow, ang daming nagtamsak sa akin. Thank you so much, guys. Maraming salamat sa nagkaloob ng tamsak sa akin. Thank you so much. Thank you. Ayan, maraming salamat. Ayan, dito na ako ngayon sa dito na ako kay, sino pa ba hindi ko nabisita dito? Dito na ako kay, ano ba tawag dito? Minis ba TV? Tama ba? Tama ba ibigkas ko? Munis ba? Maraming salamat sa paharang. Dana ako sa video mo, Sir Mikael. Kanina pa, hahaha, sabi ni Munis. Ayan.
Tinamsakan muna kita, Ma'am Bicolana, ha? Kasi duty po. Ay, salamat. Thank you so much. Sir Kael, thank you so much. Thank you, thank you. Maraming salamat sa iyo dyan. Thank you so much. Ayan, dito na ako sa iyo. Tawag dito, ano nga, pangalan mo? Munes, dito na ako sa bahay mo. Ayan, puntahan ko na yung mansion mo. Dito na ako sa iyo. Ayan, maraming salamat ulit, Sir Mikael. Thank you so much. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Munes. Ayan, 18 minutes and 28 seconds. Ayan, done, thumbs up. Then sa iyo, host, maraming salamat po, Ma'am OFW. Thank you so much. Ayan, Sir Mikael, ingat sa trabaho. Ayan, naglalap shout out sa mga nandyan pa sa baba. Maraming salamat, guys. Ayan, Munes, playing ka na. Sa 4 minutes mo and 27 seconds. Ayan, Bicolano tracking vlog, dating dikit po sa iyo from OFW. Ayan, you're welcome, host. Ayan, maraming salamat ulit, Ma'am OFW. Thank you so much. Ayan, Jade Jack, hello, may club shout out. Thank you so much for joining. Ayan, Sisikoy Isarog. Ayan, ipag-play kita ulit ng isang video mo pa, Sisikoy Isarog, ha? Ayan, susunod kita dito kay, kay Munis TV. Kay Munis TV. Ayan, 8 million in the house. Maraming salamat. Zile zile yoller gal. Ayan, baba ng bahay, guys. Ayan, next naman natin yung yung tag dito, yung kay Sir Mikael ba? Nasaan na ba yun? Medyo umikot na rin naman si Ma'am OFW. Sir Mikael, nawawala ka. Ito pala. Ayan. Bagong nakapin tayo, guys. Ayan, pasugod sa ating bagong nakapin. Sa mga hindi pa dikit sa kanya. Kay Sir Mikael, ayan, napakabait niya. Nandugan ako ng napakaraming tamsak talaga. Ayan. Ayan, okay lang naman, Ma'am OFW. Ayan, shout out po sa lahat ng taga Bicol. Ayan, yay! Itaas ang kamay ng mga taga Bicol. Zile yoller gal. Ayan, mga kababayan ko nandito. Acheda, may galap shout out. Thank you so much for coming, Acheda. Ayan, guys, pasuyo sa ating nakapin, guys. Pasugod naman sa ating nakapin. Ayan, pakidikita ng ating nakapin, guys, please. Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat. Ayan, pa-view lang po. Salamat, short lang po. Ayan, sige, pupuntahan ko, ICC ko, KTV Mix. Ayan, pupuntahan natin yan. Ayan, guys, pasuyo sa binaba ni, ni Sisikoy KTV Mix. Short video lang daw yan. Pasugod na, guys. Ayan, Jessie Harig. Hello, may kalam shout out. Jessie Harig. Nagdidighay na naman ako. Nasaan yung live ko na naman? Nawawala. Ayun. Ayan, dito na ako sa binaba mong bahay. Sisikoy, KTV Mix. Nandito na ako sa bahay mong binaba. Agoy. Ang bilis talaga ni Lolo. Nalulula ako. Hindi ko makita-kita yung... Ayan, Sisikoy, dito na ako sa bahay mong binaba. Sisikoy KTV Mix. Ayan, naka-play ka na. Iwan lang po na bakas para mabalikan. Ayan, isusunod kitang ipipin kay Mikael. Ay, Sisikoy KTV Mix. Ayan. Na-play ko na yung i-play kita ulit dito sa pangalawang cellphone ko. And then, dinikit ko na sa yung KTV Mix, itong second channel ko. Ayan, nakadikit na sa'yo. Ayan. Dan pulpak sa nakapinhos, kalembang all. Ayan, Sir Mikael, pakibalikan na lang si Sisikoy Isarog, Sir Mikael. Ayan, dumikit na siya sa'yo. Ayan, Munis, papulwats ka na, magtamsak na ako. +1 banana ka, Munis, nandyan ka pa ba?
Okay. Next play tayo. Next play. Ayan. Ayan. Mabuhay, Bicolandia. Ayan. O diba? Basta pag nakita na nila yung pangalan na Bicolana, papasok sila kasi alam nilang Bicol ako. O diba? Ganun lang yan. Kaya lahat ng bisita ko rito, karamihan mga taga Bicol. Happy lang tayo. Nasaan na naman yung live ko? Nawawala na naman. Ayan, sandali lang guys. Hinahanap ko lang yung live ni Bicolana nawawala. OFW, dan tusok mahal. Agoy! Sir Parino, paulit-ulit talaga. Paulit-ulit talaga. Nananakit, Sir Parino. Ang sakit-sakit naman yan, Sir Parino. Ma'am Rose, big love shoutout, Ma'am Rose. Thank you so much for coming, Ma'am Rose Tasty. Ayan, dito na ako sa bahay ni sino ba tuloy yung Ayan, sure, ayan guys, pasuyo sa atin nakapin guys, pasuyo. Ayan, Parino mahal, agoy, may mahal pa uli si Sir Parino. Ayan, Ma'am Rose Tasty Daily Life, hello, may galap shout out from KTV Mix Vlog. Guys, wala pang pumupunta kay Sir Mikael, si pa lang, si Ma'am OFW pa lang. Ay, si Kuya Isarog pa lang. Ayan, 10 tayo nandyan sa baba guys. So, pasugod naman ang ating nakapin. Sa mga hindi pa nakadikit. Pag dikit na kayo, thumbs up lang, sapat na. Or i-watch na lang yung video na ibinaba ni Sir Mikael. Ayan, sapat na yon. Ayan, maraming salamat. Ayan, Ma'am Rose Tasty, thank you so much. Ayan, dan full pack sa nakapin. Ayan, si Sisi ko yung Isarog na yun nagpunta. Ayan, Isarog, yahoo! Parang Sir Parino. Sir Parino, yahoo ka dyan. Masakit yan, ha? Ayan, sino pa ba yun? Hindi ko napupuntahan dito. Ayan, Ma'am Rose Tasty. Ayan, I go to channel, Ma'am Rose. Ayan, 5 minutes in 38 seconds, Ma'am Rose. Playing ka na. Ma'am Rose Tasty, playing on your video, Ma'am Rose Tasty. Ayan, Jessie Harik, thank you so much. I will visit to your channel later, Jessie Harik. Ayan, Bicolano Vlog. Ayan, thank you so much. Ayan, nag-ipon-ipon ng mga Bicolano dito, o, diba? Zile, yo alergyal. Puno ng magic ang live ko host, audience. Ano magic? Magic sarap. Sir Parino, anong magic? Magic sarap ba? Ayan guys, punta tayo kay Sir Parino. Marami palang magic sarap doon. Ayan, Ma'am Rose Tasty, still playing. Sana all may magic. Oo nga si Sikoy. Sana all maraming magic. Sir Parino, alam ko na. Yung magic na sinasabi mo, minamagic mo yung mga chicks. Kaya minamahal ka, Sir Parino. Agoy pastilan si Sir Parino. Sir Parino, minamagic mo yung mga chicks. Oh, di ba? Oh, Isarog, sabi ni Sir Parino. Biruin mo, si Sisi ko Isarog, kababayan ko yan. Tapos si Ma'am OFW, kababayan ko yan. Mahal mo rin pala. Agoy. Paano na lang ako, Sir Parino? Paano na lang ako? Wala, nasasayaw na lang ako. Zile, yo alergyal. Sir Parino, ba't ganon? Grabe ka naman. Ayan, still playing, Ma'am Rose Tasty. Ang sakit naman yan, Sir Parino. Ngayon, alam ko na. Ayan, baba ka ng bahay mo dyan. Ayan, guys, bakit walang nasugod kay Sir Mikael? Ayan, kaya puso ko na magic ni Parino. Agoy! Sir Parino, grabe ka, Sir Parino. Sobrang sakit naman yung ginawa mo, Sir Parino. Bago magbagong taon, ako yung mahal mo. Tapos ngayon, iba na, 3 pa kami, Sir Parino. Tapos pagka nandyan si
Pag nandyan si Yen, pati si Yen, mas mahal ko si Yen pinipili mo agoy. Ang dami pala namin, Sir Parino, ang sakit naman yan. Ngayon ko lang nalaman, Sir Parino, nakakaano naman yan, nakaka-broken heart naman yan. Sis Peli, maraming salamat Sis Peli. Ayan, pareho pa tayong Bicolana. Oo nga, Sisikoy, ang sakit-sakit sa loob. Tapos lahat ng Bicolana, pinagsama-sama niya, minahal niya lahat. Tapos ang ending, si Yen Mix TV yung pinili niya. Sir Parino. Tontuwa si Sir Parino. Agoy. Ayan, good evening, Sir Nicael from Sis Penny. Ayan, Sir Nicael, good evening from Sis Penny. Ayan, ang sakit naman Parino. O, di ba si Sikoy Isarog? Napakasakit, di ba? Para kang sinaksak sa dibdib. Sir Parino, ang sakit talaga, sobra. Gusto ko na magbigti, Sir Parino, sa puno ng kamatis na tanim ko, Sir Parino, gusto ko na magbigti sa puno ng kamatis kong mga tanim ko doon sa likod. Sir Parino, agoy. Ayan, Ma'am Rose Tasty, malapit na ikaw mag-full watch, Ma'am Rose. Yan, thank you so much guys sa 8 million in the house. Thank you so much. At sa nagkaloob sa akin ng thumbs up, maraming salamat. Ayan, thank you. Sir Parino, kumibuki-buka ka dyan. Host, makakain panira na tabagwang. Ha? Ano yan, host, makakan panira na, wow! Bicolano Vlog Tracking, balibag mo na yan dito, paborito ko yan. Alukin mo naman yung mga kababayan natin dyan, no? Bicolano Tracking. Ayan si si Sisikoy Isarog, Bicolana yan, at saka si Ma'am OFW. Bicolana yan, mga kababayan natin dyan. Ayan, i-shoutout mo naman sila. Bicolano Vlog, ayan. O, Sir Parino, ngayon tawa-tawa ka dyan, Sir Parino. Ayan, Sir Nicael. Ay, sino ba? Nakaano na kay Sir Nicael? Ayan, ano naman natin? Si Ma'am, si Sisikoy KTV Mix Vlog. Nasaan na yung link ni Sisikoy? Wala na yata. Hanapin ko lang ito. Buti na lang, di pa tinago ni Lolo. Medyo mabait si Lolo ngayon. Ay, hindi pala ito yung pang-pin ko. Teka, kaya pala ayaw. Wait lang, mag-ano lang ako. Mag-change account lang ako, guys. Para makapag-pin tayo. Yan. Bicolano Vlog Tracking, batiin mo yung ating mga kababayan dyan. Yan, nawala tuloy si Sisikoy, KTV Mix. Hanapin ko ulit. Sana nandito pa. Sisikoy, nawala na nga yung binaba mong link. Sisikoy KTV Mix, pababa na lang Sisikoy. Ayan, makakan kita tabi panira na tabagwang na may natong madyan na po kamo ay Guy Sus Mariosep. Grabing sarap niyan. Uy! Ayan, sino ba yung naka-ano ko dito? Sino ba yung naka-play ko dito? Si Ma'am Rose. Ayan, Ma'am Rose, full watch ka na. Ma'am Rose Tasty, thank you so much for joining, Ma'am Rose. Ayan, nasaan na ba ako? Ayan. Sisikoy KTV Mix Vlog, pakibaba na lang ulit Sisikoy yung yung link mo kanina, hindi ko na makita, nawala na. Ayan, Sir Parino, I go to channel Sir Parino, mahal, ayan, dito na ako sa bahay mo Sir Parino. Ayan, dito na ako Sir Parino, mahal ko, agoy pastilan. Ayan, pahaga daw, panira Bicolano Vlog, si Ramon yan, yan. True ka dyan, Sisikoy. Mega love, shout out. Ayan po, maray na banggi sa Indog boss, mga Bicolano, ayan.
Sabi ni Bicolano Vlog. Ayan. Sir Parino, playing on your video, Sir Parino. Ayan, 7 minutes and 41 seconds. Sir Parino, playing na. Ayan, ibalibag mo na yan dito, Bicolano Vlog tracking at nang makain na yan at namasip-sip na. Ayan, may club shoutout 6 million in the house. Maraming salamat guys. Ayan, Acheda, ayan, I will visit to your channel later. Ayan guys, sa bagong nakapin tayo guys. Ayan, sa bagong nakapin kay Acheda. Namiss ko tuloy yung Tabagwang ba? Ayan, Sir Parino, still playing on your video, Sir Parino. Ayan, Sir Parino, mahal ko, agoy. Ayan, may club shoutout guys. 6 million in the house, maraming salamat. Ayan, pakunik sa ating nakapin guys, pasuyo sa ating nakapin, pakunik-kunik naman ang sa ating nakapin dyan. Ayan, igaya ko lang yung aking dextrose at baka ma-dehydrate na naman yung aking cellphone. Kailangan lagi nakagayak bago pa tayo makamatayan ng cellphone. Ayan, still playing Sir Parino. Still playing your video. Tuntua si Sir Parino. Sir Parino, mahal ko, where are you? Yan, nagpo-connecting na naman tayo guys. Ayan, ang ganda ng lugar nila Sir Parino. Yan, panoorin nyo guys. Ayan guys, ating nakapin. Bagong nakapin natin guys, pasuyo. Ayan, Sir Parino, still playing. Ayan, kain na daw kayo, sabi ni Bicolano Vlog Tracking. Bicolano Vlog Tracking, tirahan mo kami nung Tabagwang na yan, Bicolano Vlog. At nako, naglalaway ako dyan sa Tabagwang na yan. Parang awa mo na. Bicolano Vlog Tracking. Ayan, happy Sunday nga pala guys sa atin lahat. Sa mga dyan, sa mga OFW dyan, sa mga nagdi-day off, araw ng Sunday. Ayan, may kalab shoutout. Dan Pulpak sa nakapin host, Kalembang on. Kanino ba si Sikoy? Kay Acheda ba o kay Sir Mikael kanina? Ay, kay Acheda. Yan, already done connect to your Isarog TV. Please return back, Acheda. Ayan, Sir Parino. Still playing Sir Parino. Acheda, already done connect to your Isarog TV. Ayan, please return back, Acheda. 6 million in the house, guys. Maraming salamat. Nadidighay ako, sumusumpo yung aking acid ba? Ayan, Sir Parino, kumusta? Nasaan ka na? Yan, still playing Sir Parino. Acheda, hello. Acheda, please return back. Isarog KTV Mix Vlog. Ayan. Sisikoy, baba mo ulit yung mo kanina. Binaba mo yung shorts video mo Sisikoy KTV Mix. Hindi ko na makita yung link mo. Ayan, yes, my sis Isarog from Acheda. Ayan. Salamat sa iyo, Acheda. Zile yo alergyal. Ayan, Parino aking iniirog ako'y. Sir Parino,
lumabas ka na dyan. At maraming naghihintay sa'yo dito. Sir Parino, huwag ka na magtago dyan sa puno ng mga ano ba tawag dyan? Niyog ba yan? Sir Parino, lumabas ka na. Ayan, sa bago nakapin tayo guys. Ayan guys, pasuyo sa ating nakapin. Dikita natin yung ating nakapin. Si Kuy KTV Mix. Ayan, pakidikita natin siya. Sir Parino! Nakikita kita, nandiyan ka sa ilalim ng puno ng mga, ng mga inaalagaan mong puno. Sir Parino, huwag ka na magtago dyan. Punta ka na rito. You're welcome, Sisikoy, KTV Mix Vlog. Kaya mag-ano nga ako, mag-change account ako, Sisikoy, para ma-ano uli yung mo, yung binaba mong bahay. Ano yun, Sisikoy, isarog para siya ba yung yung, ewan ko ba doon kung ano tawag doon? Dito sa atin wala noon. Sa kanila lang meron talaga. Ayan, dito ako sa bahay mo, Sisikoy, KTV Mix Vlog. Dito ako sa'yo. Ayan, shorts video nga lang siya. Ayan, nag-thumbs up ako, Sisikoy KTV Mix. +1 banana ka sa akin. Ayan. And then, mag-change account ako ulit, Sisikoy. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo, KTV Mix. Ayan, i-click ulit. Ayan, pangalawang thumbs up ko, KTV Mix. Okay, dan full watch ulit. Ayan, pangalawang banana, Sisikoy, KTV Mix. Ayan. Teka, balik muna ako sa aking mansyon at baka ayan, marapit ka na mag-full watch, Sir Parino. Nagtago na si Sir Parino. Sir Parino, dan po, ayon, isarog, subukan ito ng live sa maliit na screen. Bukas, isiguradong marami kang makukuha. Anong maliit na screen? Bakit ako ayaw mo akong bigyan ng tip, Sir Parino? Sir Parino. Ayan, full watch on your video, Sir Parino. Thank you so much, Sir Parino. Ayan guys, padikit sa ating nakapin guys. Ayan, connect each other. Sa ating nakapin, may nakapin tayo guys. Pasuyo sa ating nakapin. Yan, 7 million in the house. Maraming salamat. Ayan, nakalimutan ko pangalan nun kasi pinanood yan sa video ni Parino. Oo nga, di ko nga rin alam ang pangalan ng Sisikoy. Isarog, ayan, nabasa mo Sisikoy. Isarog, subukan ko. Subukan ito sa live, sa maliit na screen bukas. Sigurado marami kang makukuha. Na ano? Ano makukuha? Ano Sir Parino makukuha? Ayan, Jesse Harig. I go to channel, Jesse Harig. Ayan, apple and tomato. Playing ka na, Jesse Harig, 2 minutes and 12 seconds. Jesse Harig, ayan, playing on your video, 2 minutes and 22 seconds. Jesse Harig. Ayan, paano nga Parino? Ayan. Guys, pasuyo sa ating nakapin, guys, oh. Pasugod sa ating nakapin. Padikit naman. Malihim ka ha. Nagtatampo na ako sa'yo. Sir Parino. Nililihiman mo ako, Sir Parino. Ayan, guys.
playing ka na. Yes, si Harig. Yan, 9 million in the house. Maraming salamat. Ayan, thank you. Maraming salamat sa 9 million in the house na nandyan. Thank you so much. You si Harig still playing on your video. You si Harig. Yan, tawa ng tawa si Parino. Kaya nga sisikoy eh. Masayahin naman yan si Sir Parino. Lagi akong dumadalaw sa ano niyan, sa live niya. Lagi ako nandyan. At saka ano siya, maingay siya, kagaya ko. Diba, Sir Parino? Ayan. Maingay din yan, kagaya ko. Ayan. At saka ano rin yan, pala entertain din yan si Sir Parino. Mabait yan si Sir Parino. Ayan, you si Harig, still playing on your video. You si Harig, yahoo! Zile yo alergyal. 9 million in the house. Maraming salamat. Ayan, yes si Harig, still playing. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys. Sa mga hindi pa nakadikit sa ating nakapin guys, pasugod naman. Please. Ayan, si Clewan Fishing. Ayan, may club shout out. Clewan Fishing. Thank you so much for coming. Yesi Harig, Dan Connect from KTV Mix Vlog. Ayan. Yesi Harig, Dan Pulwats ka na, Yesi Harig. Ayan. Thank you so much, Yesi Harig. Masayahin si Parino, pinapanood ko video niya, komedyante. Oo, totoo yan si Sikoy, mabait siya. Mabait yan si Sir Parino. Mabait siya. Yesi Harig! Nasaan na si Yesi Harig? Isarog. Ayan, maaaring maraming manunood na hindi natin kilala. Ayun, meron siya binibigay na tip sa'yo, si Sikoy Isarog, sabi niya. Meron siyang binibigay na tip. Sir Parino, bakit ako ayaw mo ako bigyan ng tip, Sir Parino? Ayan, Parino, Lapuwi, Endo, from Clewan Fishing. Ano daw, Sir Parino? Ano daw? Ano daw sabi, Sir Parino? Ayan, natawa si Clewan Fishing. Ayan, natawa siya. Ayan, may kalap shout out, guys. Yo alergyal. Tawa si Sir Parino. Nakadila pa si Sir Parino. Ayan. Dan Connect Sir Parino channel from KTV Mix Vlog. Ayan, Sir Parino, please return back KTV Mix Vlog. Ayan, bubok ng bubok ng kini jibulikan ini sabi ni Clewan. Ayan, hindi ko naintindihan, wala ko naintindihan. Agoy, ano ba yan? Yesi Harig, where are you? Ayan, already done connect to your KTV Mix Vlog. Please return back. Ayan, KTV Mix, thank you. Ayan, babalikan ka na niya ni Sir Parino, si Sikoy KTV Mix Vlog. Mabait yan si Sir Parino, nagsusukli yan. Hindi kagaya ng iba na hindi siya nagsusukli. Si Sir Parino, nagbabak siya, nagbabalik siya. Ayan guys, 9 million in the house. Maraming salamat. Ayan, si Mabel. Mabel, ano ba tawag dito? Dan Pusok sa Nakapin. Ayan, KTV Mix. Ayan, si Sikoy. Dala sa'yo si Sikoy Isarog. Ayan, pakibalikan na lang si Sikoy. Ayan, si Mabel. Iskedo ba to? Tama ba ibasa ko, guys? Tama ba ibasa ko si Sikoy? Wow, ang laki ng bahay ni ni Ma'am Isabel. Ay, ni Ma'am Mabel. Mabel lang pala, hindi pala Isabel. Sorry, ayan. Ayan, may jacket na po kayo, Ma'am Mabel, tawag dito, Ma'am Mabel, may jacket na po ikaw. Maraming salamat sa pagsilip sa aking live, Ma'am Mabel. Zile yo alergyal.
Ayan guys, maraming salamat sa lahat ng nandyan sa baba. Thank you so much. Ayan, Mama Bel, maraming salamat sa pag-visit sa aking live. Thank you so much. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Mama Bel. Ayan, from Indonesia, si Clay Wong. Ayan. Clay Wong, ayan. I will visit to your channel later, Clay Wong Fishing. Mama Bel, dito ako sa bahay mo. Ayan, dito ako sa latest video mo 2 days ago. Ang munting harang. Ay, ang munting hardin, may aanihin din pag pagdating ng panahon. Ayan. Napakanta ko ng di oras doon, Mama Bel, ah. Ayan, playing ka na, Mama Bel, sa iyong 1 minute and 18 seconds. Ayan, thank you guys. Ayan, pakunik po sa ating nakapinggan guys. Pakunik para mapalitan natin. Ayan, Mama Bel, nakaplay ka na sa akin sa latest video mo. 2 minutes and 21 seconds. Ay, 18 seconds pala. Ayan, dito sa Ang Munting Hardin. Mama Bel, playing na po ikaw. Ayan, you're welcome po. Ayan, sa jacket, wala po, no worries po. Talagang pinamimigay natin yan sa mga legit naming channel na. Pinamimigay talaga natin yan. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, dikit-dikit kayo. Full pack dikit sa nakapin. Ayan, si Sikoy KTV Mix Vlog. Dana sa'yo, si Mama Bel. Ayan, maraming salamat po, Mama Bel. Ayan, malapit na po ikaw mag-full watch, Mama Bel. Ayan, mag-thumbs up po ako. Ayan, di na po ako magko-comment, Mama Bel. Ayan, naka-play na ikaw. Kasi si Ninja ko ang nag-watch sa'yo. Hindi na ako nag-comment, Mama Bel, ha? Ayan, si Sikoy KTV Mix Vlog. Dahil full watch na sa'yo, si Mama Bel. Pakisuklian na lang si Sikoy. Ayan, magpalit na tayo ng nakapin. Mali ng pindot. Agoy. Wait lang. Talaga yung kamay ko palyado na rin eh. Minsan, pinipindot mo, iba na pipindot eh. Ano ba tong kamay na to? Ayan, dito tayo sa bagong nakapin kay Mama Bel. Ayan. Ayan, Clay Wong Fishing, full pack, dikit. Ayan. Clay Wong Fishing, already done connect to your Mama Bel. Izquierdo ba? Tama po ba? Izquierdo? Tama po ba, Mama Bel? Yung basa ko. Ayan guys, sa bago tayo nakapin guys. Sa bagong nakapin tayo naman. Ayan. Yahoo! Zile yo alergali. Alin? Kumain na. Ayan, Isarog TV Mix. Big love shout out from Mama Bel. Ayan, maraming salamat po kay Mama Bel sa pagsilip sa aking live. Ang laki ng bahay na niya. Halos, milyon na, Mama Bel. Ayan, maraming salamat guys sa lahat na nandyan. 6 million in the house. Ayan, thank you so much. Mama Bel, maraming salamat sa pagsilip po sa aking live. Ayan, dahan-dahan sa pagpindot. Manay, baka kung mapindot mo. Kuya Verdo, nandiyan ka pala. Maraming salamat, Kuya Verdo, ha. Thank you so much. Ayan, Kuya Verdo, patiin mo na yung ating mga kababayan dyan. Marami tayong mga kababayan dyan. Ayan, si Sikoy Isarog. Dikitan mo yan si Kuya Verdo. Isa rin Bicol yan. Nagla-live din yan si Sikoy. Mga 9:30 to 10 p.m. Si Sikoy, mabait yan si Kuya Verdo. Kuya, nandyan ka pala. Sorry naman. Narinig mo pala yung sinabi ko kung ano-ano napipindot. Nag-iingat na nga eh. Nako. Si Sikoy Isarog, dikitan mo yan. Bicol din yan. Si Manoy Weirdo. Ayan. Maray na banggi po, mga manoy, mga manay. Ayan. Nandyan din si Bicolano Vlog Tracking. Madalas yan kay Kuya Weirdo. Nakikita ko pag ako nasilip doon.
Madalas siya doon. Kaya lang ako, hindi kasi ako nakakadalaw kay Kuya Wordo kasi magkasabay kami ng live. Ngayon lang, madalang ako mag-live ng maaga kasi dati nag-i-start talaga ako 9:30, 9 to 9:30. Eh, inaagahan ko na ngayon kasi napupuyat ako ng gusto. Minsan alas 12 na, gising pa ako. Ayan, Wordo Official, done watching short video mo. Ayan, sabi ni Mama Bell. Thank you so much, Mama Bella. Maraming salamat. Ayan si Acheda. Ayan. Tulsok sa nakapinhos, dating dikit. Ayan. Kay Mama Bell. Ayan. Mama Bell, dating ay dan tamsak na raw si Ma'am Isarog. Ayan. Si Kuya Isarog, dikitan mo yan si Kuya Wordo. Kababayan din natin yan si Kuya Isarog. Bicol din yan. Ayan, connect to each other guys. May kalang shout out sa 7 million in the house. Zile yo alergyal. Ayan, Kuya Wordo, dito ako sa mansyon mo. Kuya Wordo, dito ako sa iyong mansyon. Dito ako sa 15 minutes and 10 seconds, Kuya, sa 3 days ago. Fresh. Fresh na pechay with sardinas. Ayan, 15 minutes. Kuya Wordo, playing ka na? Agoy. Palyado na nga yung kamay, palyado pa yung dila, pastilan. Yan, nagbaba ng bahay si Acheda. Ayan, sa bagong nakapin. Ayan, pakunek. Ayan, Acheda, thank you so much for joining. Kuya Wordo, wala kang live ngayon, Kuya Wordo. Ayan, playing ka pa rin, Kuya Wordo, ha? Naka-play ka pa din. Ayan, connect to each other, guys. Tamsak sa nakapinhos. Ayan, si Acheda. Acheda! Ito si Acheda, parang hindi siya marunong magbalik kagaya ni Sir Parino at saka ni Irene. Ayan, good evening, Tamsak, Dan. Ayan, si Irene, Lati, Nuevo. Ayan, Nuevo. Ayan, maraming salamat, Ma'am Irene. Thank you so much sa patamsak. Ayan, ano po main channel ni Ma'am Irene? Wow, Idol Son X, may shoutout sa iyo dyan. Agod. Zile yo alergyal. Nakita ko yung idol ko nandyan na. Ayan. Idol Son X, thank you so much. May shoutout sa iyo dyan. Ayan, Kuya Wordo. Ayan, playing ka pa rin, Kuya Wordo. Dikitan mo yan si Kuya Isarog, si Kuya Wordo. Bicolano rin yan si Kuya Wordo. Mabait yan si Kuya Wordo, namamahagi yan ng milyones. Acheda, already done connect to you, Isarog TV. Please return back, Acheda. Nagdikit siguro si Kuya Wordo kay Ma'am OFW, ay kay Mama Bell. Nagdikit siguro si Kuya Wordo.
Maraming salamat si Kuya kay TV Mix. Maraming salamat si Kuya sa pag-stay. Thank you so much. Yan, naka-play pa rin si Kuya Werdo. Still playing. Yan, maraming salamat sa iyo dyan, si Kuya KTV. Maraming salamat sa pabago dyan. Thank you so much. Ayan, dikit kalimba naman ay isarog. Sabi ni Kuya Werdo. Ayan, manay isarog. Ay, si Kuya isarog, inunahan ka na ni Kuya Werdo. Host, nagpapahinga ka ba? Bakit? Bakit ba, idol? Bakit mo natanong ko nagpapahinga ko? Nagbabasa ako ng comment, idol. Saan ba ako napapahinga, idol? Sa pagla-live? Sa pagdadaldal? Ayan, worldofficial.connect po. Ayan. Acheda, all connect from Mabel. Ayan, Mama Bel, maraming salamat dyan sa iyo, Mama Bel. Thank you so much. Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat, guys. Idolson X, siguro napakalaki na ng bahay mo, Idolson X. Sobrang laki na siguro. Kanina, hindi ako nag-live kanina umaga, hanggang ngayon naka-live ka pa din. Hindi ako naka-live kanina umaga, kahapon na umaga yon. Idolson, ano ka ba naman? Kaninang umaga yon, hindi kanina. Ay kahapon, pala kahapon. Ayan, how are you, Ocheda? From Abel, ayan. Si Coco Melon. Ayan, may galap shout out, thumbs up ko, sabi ni Coco Melon. Sino ba si Coco Melon? Ayan, si Coco Melon, may galap shout out, Coco Melon. Ayan, maraming salamat sa pagsilip, Coco Melon. Ayan, thanks siguro yan. Text, music, my sweet sis, my sister. Pag nung-musicin pa ako, anong sabi ba? Ayan. Coco Melon, thank you so much sa pagsilip. Maraming salamat sa pagsilip, Coco Melon. Ayan, Idolson X, wala ka bang pasok? Ano yun? Bakit nagbabibrate yung cellphone ko? Maliit pa bahay ko, host. Baka may pangayod. Agoy, talaga ikaw talagang ikaw Ako pa talaga pag-ayudahin mo. Araw-araw nananalo pa dyan Zile yo alergyal. Ang laki-laki na ng bahay mo dyan. Agoy. Ano pang sinabi ni Bicolana sa bahay ni Idolson X? Wala na, nga. Wala na si Bicolana. Ayan, meron, nasa work pa ako. Okay. Ingat sa work. Kaya, Idolson X, ingat ikaw dyan. Ayan, still playing ikaw, Kuya Werdo. Naka-play ka pa din sa iyong 15 minutes and 10 seconds. Ito si Harry, hindi siya nagbabalik talaga, ayaw niya. Dikit kalimbang po, Ma'am Mabel. Ayan, maraming salamat, Kuya Werdo. Yan, still playing pa rin ikaw, Kuya Werdo, ha? Yan, maraming salamat sa lahat ng nandyan. 6 million in the house. Thank you so much. Akala ko, Idolson X, sa pagbubunga nga ako magpapahinga buti nilinaw mo Wala na kayong magagawa, guys. Talagang ganyan na yung bunga ko maingay. Sabi nga ni Rich Loads Official kanina, ang ingay ng bunga mo. Ayan, Gambana Family Vlog, may galap shout out, thumbs up, dikit puhos. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Gambana. Maraming salamat. Yan, still playing si Kuya Werdo sa kanyang 15 minutes. Ayan, Gambana Family Vlog, makipagdikitan ka muna dyan. Ayan. Maraming salamat si Kuya Isarog, ha.
Bukas dadalawin kita sa live mo bukas kung 6 AM ba ikaw sisikoy, 6:30 AM ba ikaw nagla-live para maiano ko na sa aking cellphone, may lagay ko na sa aking reminder. Tama pa nun? Sabi ko, reminder ba? Zile zile, zile zile yo alerg gal. Ano na tayo tumatanda na makakalimutin Kuya Wordo, pagka nagkakaedad na, makakalimutin na. O, di ba? Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, 6:30 ba si Kuya Isarog ang live ko sa umaga? Ayan, maraming salamat, guys, sa lahat ng nandyan. Ayan, Kuya Wordo, naka-play ka pa rin, Kuya Wordo, sa iyong ginigisang pechay. Marami kong tanim yan dito, Kuya Wordo, na pechay. Idol Son X, pabalato naman dyan, kahit 15 banana lang. Nanalo ka na naman yata kagabi, apoy pastilan. Baka within 1 month, na yan, 10K na yung bahay mo. Hindi na natin maiwasan yung pagiging malilimutin. Oo nga, Kuya Wordo, totoo yan. Sobra. Minsan, naiisip ko na may kukunin ako, papunta ako dun sa may pagkukunan ko. Pagdating ko doon, di ko na alam kung ano yung kukunin ko. Gano'n na talaga ang nagkakaedad na, napakahirap. Ayan. Pasupport naman mga lalab sa live ko, kahit tambay lang, sapat na tomorrow 6:30 AM. Ayan. Ako na naman. Oo, ikaw talaga, Idol Son X. Ayan. Ikaw naman talaga. Yan, tatambayan kita bukas si Sikoy. Tatambay ko sa iyo yung dalawa pong cellphone bukas ng maga pagising, pag live mo si Sikoy Isarog. Ayan, pa-support guys kay Isarog TV. 6:30 AM ang kanyang live. Pa-support naman sa kanya, lalo na sa ating mga kababayan dyan. Ayan, si Kuya Wordo, hindi kami nagkakasuportan yan dahil magkasabay kami ng live. Idol Son X, basta yung balato ko. I-donate mo naman sa akin yung iba. Masyado ng araw-araw yan. Araw-araw 100 to 300. Naku po. Baka naman within 1 month, 10K na si Idol Son X. Naku po, hindi ko na siya makakayang abutin. Nakatingala na ako niyan. O, di ba? Idol Son X. Ayan. Sobrang salamat, mahal ko, kababayan. You're welcome, Sisikoy. Ayan. Basta bukas sa umaga pagising ko, naka-on bell naman ako sa'yo. Ayan. Tambayan kita ng dalawa ko bukas. Ayan. May pagkain ba yan? Tambay din ako. Meron yan pamerienda si Sisikoy Isarog, di ba Sisikoy? Zile zile, zile zile yo alerg gal. Ayan, Sisikoy KTV Mix, maraming salamat Sisikoy sa pagtambay ha, maraming salamat. Ayan, Sisikoy Isarog, may pamerienda ka raw ba at matambay din si Idol Son X. Pag meriendahin mo Sisikoy Isarog ng tawag dito? Tubog-tubog. Ipagluto mong tubog-tubog yan si Idol Son X. Ayan, Kuya Wordo, malapit na ikaw mag-full watch, Kuya Wordo. Kapilang mga lalab, sapat na. O, di ba? Kapilang daw, Idol Son X, okay ka ba doon? O, huwag ka magreklamo sa kanya. Ayan, Sir Lavender, mag-love shout out. Ay, sorry, ma'am pala. Anong pamahawan manay? Isarog, sabi ni Kuya Wordo. Ano daw pamahawan? Kape nga lang daw Kuya Wordo eh. Kape lang daw, kape. Ayan. May galap shout out, Ma'am Lavender. Ayan, si Ma'am Lavender. Lagi itong Pero ang nilalaman ng pangalang Lavender ay napakagwapo. Agoy, may dagta pa ba yan para hindi lang tambay? Agoy, ano na naman yan iniisip ko? Idol Son X at napunta na naman sa dagta. Pastilan, ano ba yan? 12 million in the house, maraming salamat. Baka may balinghoy dyan, Manay Isarog. Dito sa akin, Kuya Wordo, maraming balinghoy, Kuya Wordo, punta ka dito. Ayan, umabot tuloy si Sisikoy Loving Sky Mix Vlog sa dagta. Ayan, Sisikoy, may galap shout out sa'yo. Narinig mo ba yung sinabi ni Son X?
Wala ka na daw dagta, sisikoy marinig. Ayan tayo. Nasama tuloy. Ayan, Sisikoy kay TV Mix Vlog. Maraming salamat, Sisikoy. Ayan. Kuya Werdo, malapit ka namang pulwats. Ayan. Idol Sound X, lagot ka kay Sisikoy Maribig. Sinabihan mo na wala nang dagta. Agoy. Oo, Sisikoy, sobrang daming dagtaon. Maraming pala, sabi ni Idol Sound X, wala. Ay, nako. Ma'am Lavender, ayan. Yaon ako sa Cubao. Kung sa Bicol, Dakol, Balinghoy. O, nasa Cubao pala si Sisikoy Isarog. Eh. Malapit ka lang pala si Sisikoy Isarog. Pwede pala tayo mag-meet minsan. Sisikoy Isarog, pwede pala tayo mag-meet. Ayan, nakarinig lang ng dagta. Naglabas na. Naglabas na agad Castellan. Mauubo na naman ako nito. Hanggang bukas, makatilalamunan ko dito. Ayan. Ayan, sa Cubao ka pala, Manay Isarog. Dito ako sa Paranaque. Ayun, Kuya Werdo. Minsan nga, mag-meet nga tayo, Kuya Werdo. Okay lang ba sa inyo? Ayan, one time mag-meet tayo. Ayan, saan ka? Sa Manila, Kabayan Host. Nandito lang ako sa Bulacan. Sisikoy Isarog. Isang sakay lang ako papuntang Cubao. Ayan, isang sakay lang ako ng bus. Kaya pwede tayo mag-meet ni Kuya Werdo. Kuya Werdo, anong klaseng dagtao? Sabi sinabi niya pagkadating sa dagta, mabilis yan si Lavender. Kilala ko yan. O, di ba? Kuya Werdo, ano? Mag-meet tayo. Nila Sisikoy Isarog. Ayan, bro, Werdo, hintayin ko bukas. Ang alin na naman yun, Idol Sonic. Ay, iyo pwede. O, di ba Kuya Werdo, pwede na tayong sa Cubao na lang tayo magkita para ikaw galing ka ng Paranaque, ako galing Bulacan. O, di ba? Kay Sisikoy Isarog tayo. Ano, iset na natin yan, Kuya Werdo. Ayan, Loving Sky Mix Vlog. Ayan, may kalab shoutout po from Kuya Werdo. Yung dagta. Nauwi sa dagta. Ano ba yan? Ma'am Lavender, ikaw ba may dagta ka pa ba? Kasi yan si Sisikoy, Loving Mix Vlog, marami pa rin siyang dagta. Ayan si Loving Sky, ay si Lavender. May dagta pa ba yan? Alam ko marami pang dagta yan si Lavender. Aray ko. Ayan, mag-ano tayo? Tawag dito. Magsalubong kayong dalawa kabayan. Yes, true. Ayan. Ano nyo ako sa aking Facebook account para meron tayong contact. Tuyo na, dagta ko. Sige, Sir Son X, pamalaman ko kung malapit. Ano kung malapit? Ano? Sabi? Kung malapot. Ano ba yan? Ulitin ko nga masahin. Sige, Sir Son X, para malaman mo kung malapot pa ang dagta. Ako'y nasama. Oh my goodness, napunta sa dagta. Ayan, 20CH, may galap shout out. Dan Isarog, may galap, Dan Isarog, vlog. Ayan, from Loving Sky Mix Vlog. Ayan, Sisikoy, Dan Aros sa'yo si Loving Sky Mix Vlog. Ayan, Kuya Werdo, Dan Pulwats ka na. Excuse me, guys. Ayan, pakibaba nyo nga yung ano nyo dito. Pakibaba nyo yung, yung Facebook account nyo, Kuya Werdo, at saka Sisikoy Isarog, para pwede tayo mag-meet. Ayan, Kuya Werdo, Dan Pulwats na ikaw, Kuya Werdo. Ayan, si Nasrin Cooking in Village Style. May galap shout out. Thank you so much for coming. Ipin natin yan si, Ayan, Bro Werdo, nako, mag-isip ka. Butas bulsa mo pag nagkita kayo. Oy, Idol Son X, ang sama mo sa amin ni Sisikoy Isarog, ang sama mo ha, hindi kami hindi kami ganun ha. Sa Jollibee lang kami sapat na.
Ikaw talaga, Idol Son X, ha? Nagpaplano pa lang kami, panira ka dyan. Magbigay ka ng banana. Agoy, talaga ikaw. Dito na ako sa'yo, ang tawag dito. Dito tuloy ako nakapag-play. Dito na ako sa'yo, Sisikoy Loving Sky Mix Vlog. Dito na ako sa bahay mo, Sisikoy. Ayan, Lavender. Ayan. Ikaw ba'y malapot pa ba'y nagtamo daw? Maganda yon pag sobrang lapot ang dagta, sir. Ano yan? Kuya Weirdo, babae yan. Si Loving Sky Mix Vlog. Babae yan. Magtuturo yan, sabi. Ikaw talaga, Idol Son X, panira ka. Panira ka talaga. Ayan, plano pa lang yan, Son X. Siyado ka ha, Idol Son X ha. Matatakot tuloy yan si Kuya Weirdo, di na kami yan imimit ni Sisikoy Isaro. Saway ka talaga. Loving Sky, dito na ako sa bahay mo, Loving Sky. Ay, sorry po, Loving Sky. Oo, kuya, babae yan. Babae yan si Loving Sky. ang lalaki dyan, si Idol Son X, yan, lalaki yan. Aray ko po. Ayan, dito na ako sa bahay mo, si Sikoy Loving Sky. Dito ulit ako sa, ano ba to? Yunnan Delicious Spicy Noodles. Ayan, 1 minute and 14 seconds, Loving Sky. Joke lang, sabi ni Idol Son X. Ikaw talaga, ayan, mag-donate ka na sa akin ng banana ngayon, Idol Son X. At pag hindi, ano kita dyan, irarat-rat kita dyan, Idol Son X, ang laki-laki na ng bahay mo, ha? Going to ano ka na, round to 5K ka na, Idol Son X. Nauwi tuloy sa dagta yung usapan, agoy, pastilan ba? Ayan, si Sikoy Isarog, ayan, ibababa, nauubo tuloy ako sa katataway eh. Ibababa ko ba yung Facebook account ko o kayo na magbababa? Ako na mag-a-add sa inyo. Ako, maliit pa, sabi ni Lavender. Alin ang maliit yan? Alam ko naman maliit lang yan, senyorita lang yan. Ayan, dating lalaki yan, si Loving Sky, nagpa-opera lang kasi wala nang dagta. Nagpa-opera ba? Alin ang tinanggal? Alin ang tinanggal, Idol Son X? Yung dalawang itlog ba? Ayan, si Sikoy Loving Sky, full watch ka na, Goy Pastilan. Ayan, ikaw Lavender ha? Huwag kang ano dyan. Ayan, si Sikoy, KTV Mix Vlog, ipagpiplay kita dito ulit, si Sikoy. Ayan, punta ko ulit yung bahay mo, abang nagkakatuwaan itong mga ito, ipagpiplay kita ulit dito. Kaninong ninja ba si Lavender? Secret daw si Sikoy. Si Sikoy, ibubulong ko sa'yo. Aray, kay ano yan? Kay Idol Son X yan si Lavender. Ayan, si Sikoy KTV Mix. Dito ako sa 2 weeks ago mo, si Sikoy, sa Colorful Christmas, ayan, Christmas light. 9 minutes and 55 seconds, si Sikoy KTV Mix, playing ka na. Ayan, tabisakan ko na si Sikoy habang naka-play. Ayan. Son X TV, dan full pa Kalembang all from Isarog. Ayan, Idol Son X, pakibalikan si Sikoy Isarog. Oy, nagturo. Oy, nagturo. Alam mo, ihi na ako dito sa katatawa sa'yo, Idol Son X at saka Lavender, ha? Oy, nagturo ka na naman. Eh, kanino ba yan? Kanino ba kasi yan si Lavender? Lavender, magpakilala ka nga. Ako tuloy naiipit dito, Lavender. Aba. Sumasakit yung dibdib ko, katatawa sa inyo. Ayan, si Sikoy KTV Mix. Playing ka ha, ayan. Si Sikoy Loving Sky. Kaya ano yan, kay Idol Son X yan, si Lavender.
Aray ko. Naubo tuloy ako. Makatilalamunan ko sa inyo. Kuya Werdo, nasaan ka na? Kuya Werdo. Yung Facebook account mo, Kuya Werdo, pababa dito. At saka sisikoy, tawag dito. Kumatinay lalamunan ko ng tuloy-tuloy-tuloy. Ayan, tuloy-tuloy-tuloy. Ayan, sisikoy isarog. Ayan, baba niyo yung ano nyo dito. O, ako na magbababa. Haha, ala, ayan na naman siya, o. Kumunti lalamunan ko. Agoy. Kuya Werdo, nandiyan ka pa ba? Nawala yung dalawa. Hindi iniwanan yung ano nila. Hindi iniwan yung contact ano nila. Ayan, 20CH. May kalab shout out. 20CH. Thank you so much for joining. Ayan, 6 million in the house. Maraming salamat. At sa nagtamsak sa akin na 120 tamsak. Agoy, yahoo! Zile zile yo alert gal. Thank you so much. Ayan, Sisikoy Maribik. Next kita dito kay KTV Mix Vlog. Kay Sisikoy KTV Mix Vlog. Ayan. Lavender, magpakilala ka na. Ayan, dikit kalembang na si Son X TV. Kay Sir Son X. Ayan, Idol Son X, dikit na sa'yo si Kuya Werdo. Pakibalikan na lang, as Idol Son X. Pakibalikan si Kuya Werdo. Ayan, sa mga hindi pa guys, dikit dyan kay Kuya Werdo dyan, pakidikitan. Maraming salamat. Ayan, Loving Sky, thank you so much, Sisikoy. Thank you sa'yo dyan. Kuya Werdo, bigay mo nga sa akin yung, yung personal account mo, Kuya Werdo. Pwede ba? Pwede ba? Ano ko muna? Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat, guys. Zile yo alert gal. Nawala si Lavender. Sinabi ko lang na magpakilala. Lumaya si Lavender. Di na nagpakita. Ayan, kumati lang tuloy yung lalamunan ko ba? Katatawa sa inyo. Ayan, 121 thumbs up host. Maraming salamat, Sisikoy Maribik. Joben. Teka, wait lang kuya ha. Isa-search ko na ngayon kuya para ano ba to? Joben. Ang ganda naman ang pangalan ni kuya. Ni Kuya Werdo. Joben, ano nga yung kuya? Teka, wait lang. Ito na. Agoy ko po. Joben Estabilia. Ayan, Joben Estabilia, wait lang. Sandali lang guys ha. I-search ko lang to si Kuya Werdo ba. Ito siguro. Para mapakita ko kung si Kuya ngayon. Pero makikilala ko naman yun kasi wala naman na nag-iisang pogi kundi si Kuya Werdo lang. Ayun, siya ngayon. Kuya Werdo, ito yon di ba? Kuya Werdo, ayan. Itong may itong may ayan pa isang tigang. Sino ba yung tigang? Ayan, Kuya Werdo, ito yon di ba, Kuya Werdo? Yan, nag-message na ako sa iyo kuya, paki-accept na lang kuya. Nag-message ako sa iyo, pero tawag dito, ipapalo ko ang iyong tawag dito, ang iyong Facebook. Ayan, nakapalo na ako sa iyo kuya ha. Dan Pulpak. Dan Pulpak talaga. Ayan, nasaan ako? Hindi na ako nakapagbasa. Ayan. Dito na ako, Dan Sukli Pulpak kay Asahog. Anong Asahog? Isarog. Ano ka pa? Ayan, ikaw talaga Idol Son X. Ay, isarog pala.
Ayan, thank you, Son X from Isarog TV. Ayan pa isa. Yan pa isang tigang. Sino ba isang tigang? Ha? Sino ba isang tigang dyan? Si Kuya Isarog, yung ano mo, yung tawag dito. Follow you din ako si Daisy. Ano ba to? Riquintillo ba si Sikoy? Ayan, i-search muna kita si Sikoy ha. Wait lang. Ano nga? Daisy? Ayan, huwag kang aalis dyan si Sikoy. I-search na kita ngayon para maano na din kita. Ano nga yun? Ayan, malabo na ang mata ko. Ay, puso. Ayan, kung matilalamunan ko, katatawad mo sa nagtana yun, pastilan. Tama ba yung ano ko? Tama ba yung pagkaka-search ko? Ayan. Ayan, Imo, thank you so much. Ayan, wag mo na ako kay magdagtap. Magdadagta pa daw ko si Idol Son X. Ayan. Sige, magdagta ka lang dyan. Ayan. Eto na, nakita ko na. Naka-yellow ka rin si Sikoy. Yan, ikaw nga ito. Ayan, nakapag-message na ako sa iyo, Sisikoy, ipapollow kita para ano, madagdagan yung followers mo din. Ayan, nakapollow na ako sa iyo. Ayan, maraming salamat guys. Ano na nangyari sa ating live? Ayan, Sisikoy KTV Mix, playing ka pa din, malapit ka na mag-full watch. Ayan. Thank you so much guys sa nandyan pa. Maraming salamat. Ayan, balik na tayo. Ine-next kita dito si Sikoy Maribik. Ayan. Ay, may work pala, sabi ni Son XTV. Ikaw talaga. Dahil kalembang sa'yo, Isarog. Sa shorts video mo po. Ayan, sabi ni Loving Sky Mix Vlog. Ayan, maraming salamat si Sikoy Loving Sky. Imo, ayan, may shout out Imo. Ayan, sige, Idol Son X, mag-work ka na muna. May trabaho ka pa pala. Ayan, panay na dagta-dagta mo dyan, may trabaho ka pa pala. Ayan, si Lavender na iwan. Lavender, pagkakataon mo na para magpakilala ka. Pero pag ako tinanong nyo, ayoko magsabi. Yan, maraming salamat. Sisikoy Isarog, nakapalo na ako sa iyo, nakapag-message ako sa iyo, nag-message na ako. Ayan, Sisikoy KTV Mix Vlog, dan full watch ka na Sisikoy sa iyong 9 minutes. Ayan, full watch ka na. Sisikoy Maribik, dito na ako sa bahay mo. Sino ba si Lavender? Daming banana yan. Yeah, true kayo dyan. Maraming banana yan si Lavender, kahit maliliit lang pero marami yan. O, di ba? See? Dito na ako sa iyo, Sisikoy Maribik. Mati yung lalamunan ko, nakatatawa sa inyo. Nasaan na si Sisikoy Maribik ba? Nasaan na? Ayun. Ayan, Sisikoy Bik, dito na ako sa iyong bahay, Sisikoy Maribik. Ayan, dito ako sa 2 days ago, 2 minutes and 50 seconds, Sisikoy Maribik, playing ka na. Ayan, sa mga gustong banana dyan, puntahan nyo yan si Lavender. Doon nyo makikilala kung sino yan si Lavender.
Ayan, maraming salamat guys. Uy, naaantok tuloy ako eh. Ayan, still paying ikaw, sis Maribik. Sino ba talaga yan, Sisikoy? Ayan, full pack siya. Ayan, nabasa ko na pala yun. Ayan, thank you Loving Sky, maraming sarok. Ayan, maraming salamat guys. Thank you so much. Bubulong ko sa iyo mamaya, Sisikoy. Ibubulong ko sa iyo mamaya, Sisikoy, kung sino si Lavender. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat guys. At madikitan din sa senyorita kung di pa ako dikit. Hindi yan ang main channel niya, si Sikoy. Mayroon main channel yan si Lavender. Hindi yan ang main channel niya. Ninja niya lang yan, si Lavender. Kaya siya tinawag na Lavender si Sikoy. Maano siya, magaling siyang maglaba. Ang gamit niyang sabon is Perla. Ayan. Ayan, si Sastrid, big love shout out. Si Sir Torret ba? Si Sikoy? Patay tayo dyan kay Sir Torret. Lavender, magpakilala ka na at ako po. Ayan, si Sikoy Maribik, malapit ka na mag-full watch. And next ko din. Si Sikoy Maribik, ibubulong ko sa iyo mamaya. Ayan, next ko dito si Mama Astrid. Malapit ka na mag-full watch si Sikoy sa iyong 2 minutes and 50 seconds. Ayan, sis Maribik, may galab shout out from sis Astrid Maglente. Ayan, si Sikoy, huwag kang mainip, huwag kang mag-alala, ibubulong ko sa iyo kung sino si Lavender. Nagtatago siya sa katauhan ng paglalabandera. Ayan, si Sikoy Maribik, full watch na ikaw si Sikoy. Ayan, full watch na. Ayan, Mama Astrid, dito na ako sa iyo, Mama Astrid. Tuntua si Lavender. Mamaya, ano yan? Tawag dito? Hindi yan makakatulong si Lavender kasi iniisip niya maraming nagtatanong sa kanya. Ayan, si Sastrid, dito na ako sa iyong bahay. Ayan, dito muna ako sa graduation day, OWA in Brunei, part 2. Ayan, 8 minutes and 26 seconds. Si Sikoy, tawag dito, sis Astrid. Playing ka na. Kaya nga, wow! Ayan. Ayan guys, sa mga hindi pa dikit dyan, kay sino ba yung nakapin ko? Bakit ba may nakapin ako dito na... Nakihigab tuloy ako. Hindi na kasi nagpapatawa si, wala kasi si Idol Sonix nantok tuloy ako. Ayan, si Sastrid, still playing ikaw. Hi, Madam Maribik from Lavender. Ayan, si Sikoy Maribik, kung marunong kang makiramdam, si Sikoy Maribik, makikilala mo yan si Lavender kung marunong kang makiramdam si Sikoy. Lakasan mo yung pakiramdam mo si Sikoy, kapain mo pag di mo maramdaman. Alam mo ba si Sikoy, ako kinapa ko yan. Kaya ayan, wala na din si Parino. Masayahin din yun. Si Daniel Vlog. Sino si Daniel? Sino po si Daniel Vlog? Kaya ano ba to? Kanino ba to si Daniel? Ayan, thumbs up si Sikoy. Maraming salamat sa iyo si Sikoy, Loving Sky Mix Vlog. Bigyan ko ng jacket si Sikoy yan para
Ayan, may jacket na yan si Daniel. Si Daniel Isarog. Oo, mabait yan si Sir Parino. Sa totohanan lang, mabait yan. Marunong siyang makipagbiruan, tsaka marunong siyang magtagalog. Marunong siyang marunong siyang makibagay sa mga tulad natin. Hindi kagaya ng ibang lahi na sila, bastos. Pero si Sir Parino hindi. Ano siya, mabait siya. Ayan, si Astrid, playing ka pa rin. Ayan, Loving Sky, Mix, hello from Lavender. Ayan, si Sikoy Maribik. Ayan, pakiramdaman mo na yan si Lavender. Kung ano yung makakapa mo dyan. Kapain mo si Sikoy para maramdaman mo kung sino yan. Ako kinapa ko yan, kapang-kapa. O, di ba? Ngayon alam mo na. Kapain mo din si Sikoy Maribik. Malalaman mo yan kung sino yan. Agoy, may dumating. Manay Merna, hello, big love, shout out. Manay Merna. Ayan, si Sikoy Isarog, Bicol pa yan. Si Manay Merna, isa rin Bicol yan. Si Manay Merna, Uragon din yan. Si Sikoy Isarog. Dikitan mo rin yan si Manay Merna. Napaka-supportive din yan. Si Sikoy Isarog. Natambay din yan, buong maghapon. Natambay din yan sa mga live, si Manay Merna. Ayan, hi Manay, sabi ni Lavender. Oh. Parang dikit na ako sa'yo. Parang dikit na siguro ako sa kanya si Sikoy. Ayan, Manay Merna, may club shoutout pa Ma'am Astrid. Ayan, Ma'am Astrid, playing ka pa din. Sis Maribik from Manay Merna. Ayan, pati ni Astrid. Si Sikoy, basta may papayo ko sa'yo, kapain mo na lang, kapain. Ayan, mag-grocery lang host ng... sige lang sis Astrid. Kuya Tap, big love shout out, Kuya Tap. Thank you so much for coming, Kuya Tap. Ayan. Big love shout out, Lavender. Ayan, harang pa ako. Sabi ni Manay Merna. Ayan. Sis Loving Sky, big love shout out from Ma'am Astrid. Ayan, Kuya Tap, maraming salamat sa pagsilip, Kuya Tap. Kapain mo si Sikoy Loving Sky para maramdaman mo kung sino yan. Agoy. Pag nakapa mo yan si Sikoy, mahuhulaan mo kung sino yung nakapalaman dyan sa lavender na yan. Ayan, dikit na kami ni Manay Merna sis. Ay, ganun ba? Aba. Di lang kapa si Sikoy. Pigain ko pa siguro. Naku, basta. Yari ka lavender. Pag napigaan ni si Sikoy yung mo na yan, yung nangangamatis mo na ano ba yan? Anong meron dyan? Bahala ka dyan, Lavender. Basta ilan lang ang hindi ko dikit dito. Oh, may clue. Nagbigay ng clue. Ayan, nagbigay ng clue si Lavender, si Sikoy. Manay Merna, may galap shout out from Isarog. Ayan, Manay Merna, may galap shout out. Ayun, patay na naman po ako. Mapapagalitan na naman ako. Bawal daw banggitin yung pangalan. Agoy. Ayan, nagbigay ng clue si Sikoy Loving Sky. Ilan lang daw ang hindi niya kadikit dito. Ayan, may ads kasi sa Astrid. Pakiramdaman mo na yan si Sikoy. Kung sino yon. Ayan, si Amad. Amad, may galap shout out. Thank you so much for coming, Amad. Thank you so much for joining. And may galap shout out si Astrid from Loving Sky. Ayan, mahaba yung ads mo sis Astrid. Ayan, may ads pa rin hanggang ngayon. Grabe din kahit ko, sumusumpong na naman yung ko. Sumusumpong na naman yung asset ko. Ayan, 9 million in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan. 14 pala, hindi 9 million. 14 pala. Thank you so much. Ayan, maraming salamat. Busy ako maghapon, si Sikoy sa church. O nga, Sunday pala ngayon. Hindi ka nag-live si Sikoy Maribik. Ba't hindi ka nag-live ngayon? O daw, baka hindi ko lang nakita dahil busy ako kanina. Hindi ko lang siguro nakita. Ayan, napakahaba ng ads ni Sis Astrid. Ayan, may ads pa rin hanggang ngayon. Ayan, 13 million in the house. Maraming salamat. Lavender, magpakilala ka na. Lavender.
Pakilala ka na kay Sis Maribik. Ano naman yan si Sis Maribik? Mabait naman yan, mapagkakatiwala. Nabisita ko sa live ninyo. Ayan, sabi niya, nagbibisita raw siya sa mga live natin. Si Sikoy Maribik, nagbigay uli another clue. Ayan. Si Sikoy Maribik, nagbigay na uli ng another clue. Ayan, hulaan mo na. Pangatlong clue niyan si Sikoy Maribik, palagay ko mararamdaman mo na yan, makakapa mo na yan. Pag kinapa mo yan, ay sumilip lang host, ha? Pagal-pagal sa arado op. Pag good match, ayan, sabi ni Manay Ibias. Sige lang Manay Ibias, okay lang. Pahinga na ikaw dyan. Sisikoy, out na ko. Sleep mode na, maaga pagising ko bukas. Sisikoy, tawag dito. Sige, salamat sa iyo Sisikoy ha. Maraming salamat din sa iyo dyan. Ayan. Thank you so much. Ayan, magsabay kayo ni Manay Merna. Hindi host kasi busy sa church. Okay. Sige, sleep mode na ikaw. Sisikoy, Laming Sky. Patulog na ikaw. Ayan, dito na tayo ngayon kay Sis Astrid. May ads pa rin hanggang ngayon. Hindi pa rin natatapos ba? Ayan, maraming salamat. Sisikoy, Isarog. Baka naantok na ikaw dyan, Sisikoy Isarog. Ayan. Sleep mode na ikaw, Sisikoy Isarog. Ayan, mas importante ang Diyos inuuna. Yes, true ka dyan, Sisikoy. Ako, nagsisimba ako, Sisikoy, 5 a.m. sa umaga. Ayan, pag sinabi ko, iba pa sure, makilala na ako. Kaya, ingat sa type ako. Ayan, sabi niya. Pag sinabi ko, iba, sure, makikilala na ako. Kaya, ingat sa type ko. Sabi ni Lavender, ayan. Sukli tabi, Manay host. Kay Isarog, ayan. Maraming salamat. Sir Bongski, hello, may galap shout out, Sir Bongski. Nag-live si Sir Bongski kagabi. Alam niyo ba, hindi kayo nagpunta sa live ni Sir Bongski kagabi, nakakatuwa. Si Sir Tribong Subanin. Ayan, salamat Manay Merna, from Isarog. Ayan, host, good evening. Ask ko lang kung ano isahog mo sa pansit para masarap. Atay balunan. Ayan. Dikitan mo na lang yan si Sisikoy Isarog, Sir Bongski. Ang ganda nung kanyang live kagabi, parang telenovela. Naalala ko tuloy si Helen Gamboa sa kagabi ni Sir Bongski. Tapos sinabayan ng sayaw sa last sinabayan ng sayaw. Naku po. Talaga naman umaalog yung mga bilbil niya. Si Tribong Subanin. Hindi, si Sikoy hindi. Hindi siya yan, hindi si Tribong Subanin yan. Si Tribong Subanin, na yon, kuluntoy na. Iyan si Lavender, hindi, si Sikoy. Ayan, Maring Big from Bongski. Ayan. Ayan, 12 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan. Zile, yo alergal. Ayan, J. Jack, hello. May galap shout out, J. Jack. Ayan, Paring Bong. Ayan, Paring Bong daw. Hello. Ayan, Mama Astrid, still playing, Mama Astrid. Ayan, may budol din pala dito, Manay host. Binubudol ba kayo ni Lavender? Ayaw pa siya magpakilala. Patay tayo dyan, Lavender. Naging budol ka ngayon, ayaw mo kasi magpakilala. Nabisit ako pa rin, Bong, di mo ako pinapansin. Ay, nako, patay ka ngayon, Sir Bongski, lagot. Patay ka ngayon. Ayan, pati Bongski, para marinder na. Ano yan? Mabait yan si Lavender. Bibigyan ko kayo ng clue. Mabait yan si Lavender. Promise. Nagbigay na siya ng clue sa inyo kanina. Ayan, bibigyan ko rin kayo ng clue. Napakabait niya, sobra. Sobrang napakatulungin niya. Pag meron kang itatanong sa kanya, wala kang itatanong na hindi niya sasagutin. Promise yan. Ayan, promise yan. Cross my heart. Sorry, Maring Big, natuwa ako sa drama ko. Hehehe. Boss, good night na to all
nag-sleep na po. Mama Astrid, maraming salamat. Good night, Mama Astrid. Ayan, paring Bong. Ayan. Ayan, may Bombo radyo kagabi sa live ni Patid Bongski. Ayan, nandun pala si Manay Merna. Pero nakakatuwa, di ba, Manay Merna? Nakakatuwa yung ano niya, yung kanyang live kasi may kasaysay, may ano ba siya, may kwento, tapos yung kanyang ano, yung kanyang background, naalala ko tuloy si tawag dito, si Helen Bella. Naalala mo yon, Manay Merna, si Helen Bella? Ayan, Bongski, Dan Kalembang All, amigo from Isarog TV. Ayan, Sir Bongski, pakibalikan si Sisi ko yung Isarog. Parang nakakapako na si Lavender. O, Manay Merna, di ba? O. Si Manay Merna, magaling yan. Kumapa, sabi ko sa inyo eh. O, magaling kumapa yan si Manay Merna. Pag nakapa ninyo yan si Lavender, kung sino yung nakapalaman dyan sa palda ni Lavender, ayan, kayo na lang ang nakakaalam, huwag nyo nang ipagsabi. O, di ba? Si Sikoy Maribik, mahina ka talaga. Si Sikoy Maribik makiramdam. Oo, nabudol ako ni Lavender. Ayan. Si Sikoy Maribik, lakasan mo pakiramdam mo, makakapa mo rin yan si Lavender. Tingnan mo si Manay Merna. May clue na siya. O, di ba? Parang nakakapa ko na. Sabi niya, Manay Merna, ano yung nakapa mong ulo ba? Ayan, dan full watch na si Sis Astrid. Manay Merna, ano ba yung nakapa mo? Ulo ba? O yung yung tawag dito, o yung bunga ng saging. Manay Merna. Ulo ba yung nakapa mo? Iba, kinapa ni Manay Merna. O iba daw, naku po, patay tayo dyan, Manay Merna. Ayan, dear Bicolana, may letter sender na magbibigay. Kwento sa buhay, Loving Sky, yours, Manay Merna. Agoy, napakagaling talaga ni Sir Bongski, dikit na ko, all Kalembang. Sa'yo, pre, ayan. Kung sa kapaan lang naman, mabilis ako. Agoy, sabi ko na nga ba eh. Ayan, paring Bong. Ayan, sabi ni Loving Sky. Sinasabi ko na nga ba pag si Manay Merna, walang tatalo dyan. Agoy, pastilan si Sir Moti daw. Ayan, no comment ako dyan. Manay Merna, ano ba yung nakapa mo? Ulo ba ng hito o ulo ng galunggong? Manay Merna. O paring Sir Moti. Sabi ni Sir Bongski, nasaan ba si Sir Moti? Nandyan ba, Sir Bongski? Ayan, nandyan ba si Sir Moti? Manay Merna, ano ba yung nakapa mo? Ulo ba ng hito yan o ulo ng Gigi? Manay Merna. Masakit na naman, masakit na yung chan ko sa inyo. Ako'y nahihilo na nagkatatawa dito. Astrid, tingnan mo ako. Sabi, wala na si Ma'am Astrid. Natulog na Sir Bongski. Aray ko, masakit ang chan ko. Si Manay Merna, malakas talaga yan sa kapaan. Ano yan eh, sumisisid pa nga yan eh, Manay Merna. Di ba? Sumisisid pa yan si Manay Merna. Kaya nakapa niya kaagad si Lavender eh. Sumisid siya sa kanya kinapa. Manay Merna. Nakaamoy na ako. Nawala tuloy si Lavender. Ayan. Lavender, lumabas ka na. Basta mahilig akong mga pa. O, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Si Manay Merna, matindi yan sa kapaan. Sumisisid pa yan. Sumisisid pa yan na nakataas ang dalawang paa. Agoy, Manay Merna. Kasakitan tiyan ko sa'yo. Tawa si Loving Sky. O, di ba si Sikoy Loving Sky? Nagtago si Lavender. O, di ba? Natakot na siyang makapa. Naamoy ko na ang amoy buro. Napunta sa buro, pastilan. Ayan pala si Lavender, tawa ng tawa.
Manay Ibyas, tinatanong kita kung ano yung nakapa mo. Malaki ba yung ulo o maliit? Gigi lang ba o hito? Ayan. Rose are red, lavender are blue, and where are you? Masakit ang tiyan ko talaga, mamaya magdamag ito, may kabag ako. Kung si lavender ay baka nadikitan ko na yan. Ano yan? Oo. Ay, hindi pa. Sige, maribig, hindi ko alam kung ano sasagot ko. Ay, oo, ay, hindi pa. Puti tayo dyan. Ayan. Si Manaymer naman gumagaling talaga yan sa kapa. Bilib ako dyan eh. Ayan, nakapa ni Manaymer na ay igat kasi madulas. Agoy. Sisikoy maribig. Ay, natawa tuloy si Sisikoy Isarot. Agoy pastilan. Palagay ko yung kay lavender na yan, senyorita. Hindi makasagot si Manaymer na. Hindi bulig yan. Ano lang yan? Yung tawag dito? Yung... Ano tawag dun sa isda na maliliit? Yung bulinaw. Aray ko. Lavender, aray ko, masakit na ityan ko. Ayoko na tumawa. Ayoko na talaga tumawa, lavender. Parang awa mo na. Lumabas ka na dyan sa katauhan mo, lavender. At nako, naiipit na ako dito. Kumbaga sa saging, senyorita yan. Hindi yan lakatan. Aray ko. Sisikoy maribig. Kumbaga sa isda, ano yan, bulinha. Ano ba tawag doon? Bulinaw. Ayan. Good night na. Sige, Sisikoy maribig, tulog ka na. Aray ko. Ay, nako, pastilan. Sumakit yung tiyan ko sa inyo. Ayan guys, support natin naman si Sisikoy Isarot, bukas ang live niya, 6:30 AM. Ayan, parang namimiss ko na naman mga pa. Ayun. Parang namimiss ko na naman mga pa. Ayun, sabi ni Manaymer na. Asus, Ginoo. Uwi na ng Bicol at nang makakapa na naman. O, di ba? Manaymer na. Ano ba sa pakiramdam mo sa nakapa mo kay lavender? Malaki, maliit? Senyorita ba lakatan? Manay Ibyas. Sabihin mo na yung totoo, huwag ka na mahiya. Lakatan ba o senyorita? Ako, nung kinapa ko yan, Manaymer na, alam mo, nakapa ko senyorita. Senyoritang saging, ewan ko magkaiba tayo, ewan ko ikaw kung ano yung nakapa mo. Baka ikaw ay lakatan. Yan, salamat na mga lalabs, tambay lang, masaya na ako. Ayan, silent lang naman, ayan. Okay, Sisikoy, tatambayan kita bukas. No worries. Basta pag nag-live ka bukas, yung mga dumikit na yan sa'yo, Sisikoy, mapasok sa'yo yan. Tawa si lavender ngayon. Yan, o di ba? Aminin mo na lavender, nung kinapa kita, ang nakapa ko senyoritang saging lang at hindi lakatan. O, di ba? Bala ka dyan, host. Basta ang pap ko ay lakatan. O, basta ang gusto niya lakat. Kaya pala. Alam ko na, lavender. Inayawan ka dahil senyorita. Sobrang salamat sa inyo sobrang salamat sa inyo lahat ng suporta. Ayan. Maraming salamat Sisikoy Isarot. Ayan. Ayan, thank you guys ha. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Maya-maya mag-end na tayo. Malapit tayo mag-end. Hanggat hindi umaamin si Lavender kung sino siya, hindi ako mag-end. Yan, paaminin natin yan kung sino yan. Lavender. Labas-labas na dyan, Lavender. Napadaan, Lex.
napadaan lang, sexy ng Bulacan. Oh, ayan si Sir Moti ha, hindi yun si Sir Moti, maniwala kayo. Wala na si Sisikoy Maribik. Ayan, Sir Moti, bakit naman kung kailan pa-end na ako, saka mo ko dinaanan? Ano ba yan? Manaymer na. Ano ba sa pakiramdam mo? Yung bang nakapa mo kasi lalaki pa nung senyorita ni Sir Moti? Ayan, hintayin ko, end live mo, kabayan. Ayan, maraming salamat si Sikoy Isaroga. Ayan, Sir Moti, long time no see. Sabi ni Manaymer na. Ayan, Sir Moti, long time no see daw. Ayan, katatapos ko lang mamalimos. Ayan, namalimos pala si Sir Moti, wawa naman. Alam mo, napakabait niya ni Lavender. Sa totohanan lang, napakabait niya. Pag may problema ako, diyan ako natanong. Diyan ako nagtatanong sa kanya pag di ko nakikita yung tamang daan. Nagtatanong lang ako diyan kay Lavender, tinuturo niya sa akin. O, di ba? Saan ka pa? O, di ba? Marami ka bang napamalimusan, Sir Moti? Bilangin na natin yan. Sir Moti, bilangin na natin yan. Ayan, walang antok dito sa live mo, puro tawa lang. Ay, nako, sabi ko sa iyo, si Sisikoy Isarog, buti wala si Sisikoy Boyski. Kung nandyan si Boyski, tapos si tawag dito, nagkasabay-sabay, at saka yan si Bongski at si Boyski, naku, patay na. Manay, malapit na magsarado uli. Ang alin? Alin ang magsasara? Sir Moti, alin ang magsasara? Yung lagusan? Sir Moti. Aba, mukhang nagpapahalata ka naman masyado. Di ba sabi mo nga dati? Di ba sabi ko sa iyo, kahit senyorita lang yan, Sir Moti, laban lang, go, go, go. Kaya di ba sabi mo, laban to, kahit senyorita. Bakit ngayon, mag-ano na yata, magsasara na ang lagusan? Ano ba yan, Sir Moti? Sini-church pa naman kita, sabi ko, go, go, go lang, tapos magsasara yung lagusan. Patay tayo. Walang ganunan. Pasalamat ka tulog na si Maribik. Kung hindi, yari tayo dyan. Hanggang bukas tayo magtatawanan. Buti na lang, si Manay Ibias na lang nandyan. Ay, wow, thank you so much, Sisikoy Isarog, sa pamimber. Thank you so much. Ayan, maraming salamat, Sisikoy. Ayan, bawi ako sa'yo. Sabay basta babawi ako sa'yo, Sisikoy. Ayan, si Entertainment dumating. Entertainment, hello, Entertainment. I-entertain kita. Ayan, thank you so much, Entertainment. Ay, nandiyan na yung aking Labi Dubs. Ayan guys, pasuyo sa ating Sisikoy Isarog. May live siya bukas, 6:30. Sana yung mga dumikit kay Sisikoy Isarog, paki-support natin siya bukas. Naka-silent lang naman siya, okay lang naman natatambayan natin siya, malaking bagay na yun sa kanya. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys, 9 million people in the house, maraming salamat. Lavender, umamin ka na kasi hindi ako makakatulog dito pag hanggat hindi ka umaamin, Lavender, parang awa mo na. Lavender, parang awa mo na, umamin ka na, nako, abutin ako ng umaga dito. Ayan, Isarog, don't connect with comment. Ayan. Ayan, Sisikoy Isarog, dito sa'yo si Sir Moti. Napakabait niyan Sisikoy ni Sir Moti. Napaka-supportive niya. Dikitan mo yan, balikan mo Sisikoy yan, dahil napakabait niyang tao na yan. Promise. Ayan, thank you everyone. From Sisikoy Isarog. Ayan, Sisikoy, balikan mo yan si Sir Moti. Nagdikit na siya sa'yo. Sobrang napakabait niya ni Sir Moti. Maniwala kayo sa akin. Ayan, sino ba pinaamin ninyo dito? Si Lavender.
Si Lavender Sir Moti, sabi ko umamin na siya kung sino siya kasi hanggat hindi siya umaamin, hindi ako mag-end ng live ko. Kaya, Lavender, parang awa mo na, umamin ka na. Zile zile yo alergal. Ano pang hinihintay mo dyan? Umamin ka na dahil aabutin ako ng magdamag dito. Saan ba yan si Lavender? Nandyan kanina si Lavender. At nakapa na nga siya ni Manay Ibias. Ayan. What time na? Ayan. Umamin ka na, Lavender, at ako'y mag-i-end na. Ayan, magpapasalamat lang ako sa mga naging bisita ko. Ayan guys, sana sa lahat ng mga dumikit kay, kay tawag dito. Kay Sisikoy Isarog. Ayan guys, please support natin siya bukas. Ayan, Sir Moti Dan from Entertainment. Sir Moti, Dan na raw sa'yo si Entertainment. Ayan, thank you so much. Ayan, sa 129 thumbs up, maraming salamat. Marami yan. Yes, syempre. Wala akong nagbigay. Yan. But, wala akong load, di ako makapag-live. Ayos lang yan. Ayan, magpapasalamat tayo guys sa mga naging bisita natin guys. Ayan, kay Loving Sky, kay Manay Ibias, maraming salamat. Kay Lavender, na pinasaya kami. Kay, especially kay Sisikoy Isarog, ayan, Dan Sir Moti, Kalembang Olbel, ayan. Ayan, napakabait niyan Sisikoy Isarog ni Sir Moti, promise. Hindi ka magsisisi sa pagdikit mo dyan. Aba, bahala sila. Ayan, Lavender, bakit ba ngayon ka lang na naman nagpakita? Ha? Ayan, maraming salamat sa inyo guys ha. Thank you so much. Ayan. Ma-end na tayo kasi para makapagpahinga na rin kayo. 10:30 na. Maraming salamat. Sisikoy Isarog ha. Thank you so much. See you tomorrow sa iyong live. Ayan. Itatambay ko sa iyo to na aking mga cellphone din eh. Ako na bahala sa iyo bukas, Sisikoy Isarog. Ayan, Sir Moti, maraming salamat. I miss you so much, Sir Moti. Ngayon lang ikaw namin nakasama dito sa aking live. Namimiss ka na namin. Manay Merna, maraming salamat sa iyo dyan. Bakit ikaw, Manay Merna? Ano yan? Antok na yung isa. Ayan guys, maraming salamat guys. Ayan, see you next live tomorrow. Ayan, Sisikoy Isarog, maraming salamat sa iyo, Sisikoy. Ayan, see you bukas sa iyong live. Ayan, Isarog Dan from Entertainment. Ayan, mega love shoutout po sa lahat from Sir Moti. Sir Moti, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, thank you so much. Ayan guys, mag-end na ako. Ayan, maraming salamat sa lahat ng dumalaw sa aking live. Thank you. Ayan, maraming salamat. Sisikoy Isarog, maraming salamat sa pagpa-member sa akin, sa tiwala. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, mag-end na ako guys. Bye-bye.